Ito guys, itong munaning uling na mo guys. Sa katong gabundo diri karon magkaukay na mi ani kay uling na ni siya. Daghan ang uling na mo guys. Mga siguro 20 sako ni guys. Hospital, open on Mondays to Saturdays, 7 in the morning till 12. Peaceful medical clinic, always highly reliable. Mga idol, kakain muna tayo ng mangga mintras nag-aantay pa tayo sa sako dito sa uling na. Ako dristo mo sa mangga.
Mm. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Daming hinog dito guys. A few moments later. Tuyot baboy deh. Ulit. Syarap. Dating na yung mga rin. Hello guys! Welcome to my vlog. It's a vlog guys. What may uling guys? Barta. Bata siguro po ba? Pagkapit. Bata siguro. Hindi pa magdugay. Ito no. Maintenance dugay. Ito ba? Kailan ko ba? Wala, wala ko ipakailan yung anak ay sige busy kay sa cellphone ay busy kay siya. Bukin mo na ko dili anak mo. Ang isa. Dala nang pagka ko ana. Ano sige ni na ka na bukin mo. Nay, kita mo sa Junok na siya, Junok? Yeah, nagasa ka na ba ito? Asa? Badyaw. Kasi ako.